guys, nagluto ako guys. Nagisa na ako ng bawang sibuyas. Ito, kamto na beef kamto. Dinamihan ko na guys dahil bukas may magtatrabaho na naman para bukas may ulam na sila. Kahapon nakita nyo guys ang niluto natin, nilagang baka. Kasi ang isda ko, merong isda pero konti lang yung ano, yung iba-ibang isda ba pero konti lang kada klase. So guys, lalagyan natin ng tomato sauce mamaya, pineapple slices, pineapple juice, at saka pickle relish. Lagyan din natin ng sili. Okay guys. Ito guys, tomato sauce. Lagyan din natin guys ng banana ketchup. Kasi iba rin ang sarap na nabibigay niya. Buksan ko pala muna yung pineapple natin guys. Nakalimutan ko buksan. Meron na itong ano guys ha, meron na siyang black pepper. So wala pang tubig yan guys. Lagyan din pala natin ng bay leaves. Ito guys ha. Magtutubig pa naman yung karne, so mamaya ko nalagyan. Right now, okay naman ang ano niya. Ang dami ng sabaw niya. Para magpakulo tayo at magpalambot. Ito guys, hindi pa siya malambot. Lagyan na natin ng pickle relish. Tapos konting sugar guys. Para lang mabalanse ang asim, alat, at tamis. Nilagyan ko na pala yan guys ng ano ha, ng asim. Palambutin natin ang gusto para masarap ha. Maganda pala ito yung kamto kasi may mga litid-litid at saka parang may mga murang buto. At dagdagan ng tubig as needed hanggang lumambot. Ito na guys, oh. Pwede na yung kainin. Lambot na, oh. Pero palalambutin ko pa ng konting-konti pa. Yung sauce, pwede mong ipatuyuin. Pero alam niyo naman kami, gusto namin ng sarsa sa kanin. So,
before ko ay finalize ang lambot niya, lalagyan na natin ng pineapple chunks. Para na yung tamis nito lalo pang magpapalasa sa ating ulam. Pwedeng lagyan ng carrots, bell pepper, which I don't have. Meron akong patatas, pero hindi na. Yan lang, okay na yan. Pakukuluin pa natin ng konti yan, guys. Pero, like I said, kung gusto mo nang kainin yan ngayon, pwede na. Nilagyan ko pa wala, guys, ng sili para medyo may anghang. Ayan. 2 sili lang. Tamang-tama lang yung anghang na. Ayan, guys, oh. Ano na yan? Lapit na. Oh, guys, ang sarap-sarap. No joke. Medyo may anghang. Malamis-namis, maasim-asim. Ang sarap. Sa ribs, guys, napakasarap din yan. Anything na may buto-buto, masarap. Okay, guys, magdidilig muna ako, ha? Ito na, guys, ang nabili natin para sa labas. Pero wala pa tayong paso. Sa Wednesday pa, i-deliver. Ayan, 2 lucaria, 1, 2, pareho yan dyan, oh. Lucaria. Tapos, kalachuchi. Tapos, itong silver button. Oy, bakit mo? Kinuha yung gloves ko. Come here, bring it to me. Kinuha yung gloves ko, ay. Tapos, another kalachuchi na hindi natin alam kung anong kulay, either yellow or pink. Sana pink, ano? Kasi yun, white and yellow na yun. Tapos nagtitrim ako, guys. So ngayon magulo dito kasi nandito yung mga extra plants. Tapos gagawin kong compost itong aking mga na-trim. Yung mga dati nating tanim, buhay na buhay silang lahat. Buhay na buhay. Give me my gloves, boy. Ay, nako, tinakbo. Pati yung ano, pinaglaruan yung ano. Ingat, ga! Thank you. Andun siya. Ay, anong bibilhin mo? Itlog? Itlog. Ano pa? Ano pa? Bili kang ano. Kung may makita kang okra. At saka ano, patola. Kung meron lang. Narinig mo? Okra, patola. Oh, baka masagasaan mo si Sky. Come here, Sky. Ay, saan mo dito? Ayun, iniwan niya na. Iniwan niya na. Patola? Oo. At saka? Panglaswa. Meron akong kalabasa, eh. Yan lang. Para sa kanila? Meron yung beef. Okay. Nagluto na ako kagabi para sa kanila. Okra, patola, kalabasa. May kalabasa na ako. Meron? Okra, patola lang. Okra, patola. At 1 o 2 talong. Huwag marami dahil kasi masisira lang. 1 talong. O 2 talong. Talong. 2 ano? Ikaw na bahala sa talong kung mura. Yun lang, okra, patola. Talong. Oh. Okra, patola, talong. Oh. Sky, come here. Ano pa? Yan lang.
tela, mas ang importante, bumaba ang tubig. Kaya pag bumaba ang tubig, kailangan dito mababa. Para huwag maipon dyan. Dahil maipon di ba? Baka kailangan makanyan. Tingnan nyo guys si Sky kung nasaan. Dahil kasi tumatakbo dun sa labas. Nang nilalabas yung tiles. Ngayon sasara natin ang gate. Pwede na siyang gumala. Good boy! Dirty ka na rin. Nang mapaka-dirty ka na ha. Good boy, Sky. Good boy. Hinga mo 5. Give me 5. Gimme po. Gimme po. Nako, dinumihan mo yung ano yung cabinet. Gimme po. Takot yan, takot. Takot. Naglalaway oh. Anxious. Eto na friends. Tinatiles na. Tinatiles na. Sir Rodrigo. Ito na, dati flooring. Oh. Ngayon, may tiles na. Yun. Quality. Yun. Ito mga friends. Ano yung sinasabi mo, friend? Ito mga friend, dati binuhusan pa namin. Ngayon, may tiles na. Quality. Francis. Ano mo Shoutout. kanino sino? Hey vlogger. Shout out mo. Shoutout naman sa taga-Magalak sa kapatid ko si Martes. Yan. Lakas mo. Yung bayo ko si Rodino ko. Nandito kami sa Metro Gate. Sa bahay niya, ito, nag-ano kami ng test. Ni Louie Boy. Si Louie Boy. Yan. Ano nyo? Subscribe. Subscribe sa YouTube. Okay, thank you. Thank you. Mabait at pugi. Guwapo, no? Hindi kwago ha. Guwapo ha. Ayan, friends. Okay. Ay, si Sky bagong ligo, oh. Ay, si Sky. Sky. Oh my God, bagong ligo, oh. Ang gwapo-gwapo ni Sky, oh. Wow. Wow, Sky. Bagong ligo, Sky. Good boy. Wow. Sky. Sky. I love you, Sky. Good boy. Good boy. Nakaligo. Ha? Buti pa si Sky nakaligo. Mabuti pa si Sky nakaligo. Ako hindi pa. Good boy, Sky. I love you, Sky. Sky. You say hi. Hi. Say hi, Sky. Say hi. Anong buhok ni Sky pag bagong ligo, oh. Oo nga, oh. Lambot, oh. Sky. I love you, Sky. Good boy, Sky. Good boy. Sky. Wow, look. Good boy, Sky. Good boy. Bait yan. Pagka sinusuklayan. Sky. Bait yan, oh. Haba ng buhok ni Sky, oh. Haba na. Kailan natin pagugupitan? Ay, kagugupit na kakatrim lang. Hindi, sa Pasko. Tagal pa. So, layo na ng friends ko, oh. Ang layo na, dumating. Ayun na sila, oh. Shout out ko sa asawa ko. Nasa Kinabuan, Santa Ana. Sa ano yan? Ano? Kinabuan. Pinagbuan? Kinabuan. Ginabu Santa Ana. Ginabuan, Santa Ana. San Isidro. San Isidro. Nandun yung asawa ko. At mga anak ko. Ang mga pangalan anak mo, sabihin mo na. Andre, wag ka na makulit masyado. Sino pa? Sino pa? Sino pa? Ikaw ba? Yung anak mo ba? Yung anak mo, siyempre. Ito sa mga anak ko, kay Clinton, kay Claudine, tsaka si Crystal, tsaka si Froilan. Ayan. Hello, nandito kami kay Louie Boy. Louie Boy. Vloggers. Sa Metro Gate. Nandito kami sa may Metro Gate sa bahay niya. Nandito kami ng tiles at ang bagong friend namin. bagong friend namin. Ayan. Yun, sa mga kapatid ko, si Joe Pines, tsaka si Martes, tsaka si Marisa. Shoutout. Ayan. Also, subscribes. Ano tayo?
Isang pamilya. Isang pamilyang tayo. Ayan tayo. Yan. Abay, at saka ano siya. Yan. Oh boy. Ay, nako. Yan ang haba na nila, oh. Haba na kami. Papunta na kami doon. Papunta na doon sa Magalang, oh. Tapos dito sa gilid, lalagyan ng hagdan. Para ano, hindi pumasok yung lupa at saka tubig. Oh, doon sa hagdan, mamaya. Oh, mamaya. Titirahin ko. Oh. Titirahin daw ni ano, ni Duterte. Hindi, ang pangalan niya, friends, ano, Rodrigo. Kaya binansagan siya na Duterte. Kung tawagin siya Duterte, kasi Rodrigo pangalan niya. Ayan, ang mga masisipag at mga pagkakatiwalaan. Yay! Rodrigo at saka si Francis. Ayan, ayan. Dito friends, oh, palalagyan natin ng step. Yan dito. Pataas na ganun. Parang kataas siguro nito. Yan. Isang hollow blocks. Tapos pag ganun. Yan. Yan. Ayun. Marami naman tayong hollow blocks. Kasi last time may sumobra akong hollow blocks nung ipinagawa natin to, itong retaining wall. Yan. Pinturado na rin yung retaining wall dahil kasi so weekend darating na yung kubo tsaka yung bakod. Yan. Minasilyahan na yan at saka pininturahan na. Ngayon ito yung ano dati natin sumobra na ano na hollow blocks. Yun ngayon ang gagamitin natin doon para dito sa step dito. Yan, yan. Ayan, okay. Para at least nasa ayos lahat. Hindi ba tayo kakapusin ng ano, tiles? Maraming tiles. Sobra? Sobra. Wow. Diretso yan friends, oh. Dahil kasi may tamsi, oh. Merong ano, oh. Ayan, oh. Ganda. Tapos yun ding semento na lang ang gagamitin pang grout. Di ba friends? Oo. Ayun. Purong semento. Kasi hindi pwedeng walang ano yan, grout, papasukin yung gilid, ano, papasukin ng tubig. Kaya kailangan yan malagyan ng grout yung ibabaw. Francis, marunong ka mag-grout, Francis? Oh? Galing talaga. Chinelas lang yan. Oh. Oh, chinelas lang pala. Chinelas lang daw ang ano, pang ano, pang ano, para pumasok sa loob yung ano sa singit-singit. Yun. Magaling pala ito. Ayun na, sandali na lang tapos lilipat tayo doon sa hagdan. Sa step. Galing. Libelado pa yan, oh. May libel, oh. Kaya sigurado ano friends na ano, oh my gosh. Oh. Walang kapak.
Talagang ano eh, depende sa gumagawa eh. Kasi doon sa gilid, merong pagkaginanon mo, plak, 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 plak. Maingay. Maingay, oo. Hindi solid. Eto, tignan nyo, kaya solid eh. Talagang sinisiksik eh. Oh. Yun sinasabi ni, ni friend Rodrigo, quality. Oh boy. Friend, ito. Ito. Pang ano lang, panggilid, oo. Nakikialam kasi hindi naman alam eh. Talaga lang ah. Nakita nyo? Kasi narinig niya na ayan tsaka ngayon lalagyan yung malalim, lalagyan pa ng konting simento. Ayun yun eh talaga naman oo. Ayun, kita nyo? Kaya solid. Latik. Lalagyan ng latik? O latik daw. Lalagyan daw ng latik. Kayo binubusan ng latik Alam niyo friends, nakikisama yung yung panahon, walang araw, no? Nakikisama. Kasi puro tayo pinagpala friends. Ayun walang araw ayun na, papatong na ngayon yung ayun, siguradong solid galing. Bran, mga ilang parang simento? Ilang simento na isa? Nakabukas na ito. Yung sobra natin nasaan? Wala, yan na lang. Di ba Hindi, yung sobra sa loob, wala. Wala sa loob. Wala tayong sobra. Wala ba tayo sobra? Wala. Kaya pa ba yung dalawa? Isa. Parang teka. Ito sa likod daw. Oo nga, tek. Latik. Ayan latik. Lagyan ng latik man to. Para masarap. Para manyaman. Manyaman. Ayan ang latik ni Duterte. Lapit natin ang level. Nakita nyo pagkapulido, friends, nakita nyo ang trabaho, talagang pulido. Mababa pa.
Ito, nakita nyo. Oh. Quality. Quality. Mga Quality, friends. quality raw, sabi ni Rodrigo. Dapat quality ang trabaho. Hindi Para yung pag bara-bara. para pagkatiwalaan ng masa. Hindi yung Ayun. bara-bara mga friends. Oh, hindi raw bara-bara. Hindi yung kabit ng kabit. Hindi kabit ng kabit. Yan ang latik. Latek kung makapit sa ano yan. Kahit bako na mahirapan magtanggal. Napakaganda. Kuya Pong. Kuya Francis. Kuya Francis, foam. Yan na si Kuya Francis. Yan si Kuya Francis, ayan. Sipag. Ano yung parang isinerox, oh, talagang kuhang-kuha, oh, parang, oh my gosh, may natutunan akong bago. Alam ko na kung paano pagkuha ng ano, hindi yung sukat ng sukat lang, ano. Oh man, believe ako. Ayan, no? Para talagang ano, para talaga sinukat, oh. Ayan. Kung mo mainit ang panahon, Oh, friends, kung mo mainit ang panahon, mango ice cream. Sarap. Oh, Oh, Pretty boy. palamig yung paanohin mo munang konti salamat, dahil friend. matigas. Oh. Lagay mo lang dyan sa mainit. Grab mo na sa mainit. Kompleto Kompleto Ricardo raw, sabi. Pang-control daw sa init. Saan ka pa? Para hindi kayo ma-dehydrate. Kaya lang ang problema, bakit kayo lang? Ako hindi, ako yata wala. Tapos na ako. Believe talaga ako dito. Ang ganda. Ayan ang kabuuan, friends, oh. Yan, oh. Ang ganda. Wow. Good decision, Louie boy. Talaga namang quality, oh, trabaho, oh. Yan ang binabayaran dyan, yung quality ng trabaho. Oh, galing, oh. Mababasag. Mababasag.
Ayun eh. Ayan, no? Hi guys, malapit na matapos yung tile sa labas. Kaya lang kulang ng ilan. Kulang ng 10. Kulang ng 10. So ito Hindi, tatakbo tayo. Hindi kasi may mga basag. Eh Oo. pwede namang isoli yung basag. Papalitan Okay. naman nila. Yun. So otherwise, okay pala yung ano natin, Yung estimate natin. Oo. Oo. In-estimate natin yun. Friends, dito tayo dadaan sa ilalim ng tete. makabang tete. Ayan ang tete. Ayan, tete. Pagkadumandaan tayo niya sa ibabaw. Ayan. Ayun yung hospital na ginagawa. Ayun, sa ilalim ng ilalim ng tete. Yung tete, tulay yun ha. Baka sabihin nyo, bastos ako ha. Ano yun, sa Kapampangan, di ba ne? Oh, Kapampangan, tulay, tete, ne po. Oh, di ba? Sabihin nyo, bastos ako ha. Hindi ha. Ang laking bagay niya, ano na yan, yung tulay na yan. Ang shortcut talaga. Pag pupunta ka ng Brian Rohel, ayan o. Ayan, Brian, bago to. Bukas na. Bukas na itong tulay na to sa inyo. Ayan, papuntang ganun, ayan, Shortcut. nakita mo? Shortcut ng shortcut. Shortcut yan para sa shortcut. Hindi, Galing. hindi ngayon kasi ang punta namin sa may Pampang. Kaya dito, pagpanik namin dito, papanik na gano'n sa itaas, kakanan na lang kami. Kasi kung dito, nung wala pa yan, pagpupunta kami ng Clark, dito rin kami dumadaan. Kaya lang, paglabas mo dito, pagsampa mo gano'n sa itaas sa MacArthur, iikot ka pang gano'n. Bali mag-u-turn ka. Eh ngayon kasi punta namin sa Pampang, kaya kakanan lang. Ngayon, nung nagkaroon yan, ang ginagawa namin, pagka papunta kami Clark, yun, diretso, papunta Clark, doon kami dadaan, tapos kakanan kami doon sa tulay na yun, tapos kabila nun. Mas madali pa. Mas shortcut. Dahil kasi ang labas mismo doon sa sa MacArthur na papuntang Clark. Hindi na ako mag-u-turn. Nung wala yan, mag-u-turn pa ako. Pero bago tayo dating, tuto tayo dadaan sa Manila. Wala tayong alam. Ang layo-layo. Tanga pa tayo nun. Ngayon taga-Angeles na kami. Ayan. Alam na namin ang daan. Ayan. Rolly and Meng Leasing. Hello mga friends. Nakita namin si Janet pala nung minsan. Si Janet sa Chong's. Huminto kami. Sinabi namin sa kanya na magkasama tayo. Nagpunta tayo sa Holiday. Oo. Holiday Hotel. Holiday Inn. Holiday Inn Hotel. Sabi ni Janet, ang babait nyo raw na pamilya. Oo. Makikita mo naman talagang mababait kayo. Kaya thank you rin si Jen. Hindi pa kami Pupunta naka-schedule kami, nag-schedule kami na pupunta ron. Kaya lang yung busy. Oo, talaga kasi nga ginagawa, hindi na maiwan. May mga taong gumagawa, kaya ayun. Pero siguro baka next week, darating naman next week pala Kubo tsaka Bacob. Yeah. Basta tayo, Ngayon pala darating yung either na Wednesday, Thursday, tapos weekend Kubo naman ang darating. Basta bago sila bumalik, magkikita tayo. Hindi, basta nagkaroon kami ng chance kahit na hindi pa sila uuwi. April lang uwi nila di ba? Oo. Kahit na May tricycle. kahit na bago pa sila. Basta pagka nagkaroon kami ng chance. Ito Bray. Ito, dito kakanan na lang kami dito. Papunta na itong Pampang, di ba? Ayan. Saan kanan? Ayan. Left. Ito lang, ito. Ayan, Pampang na yan.
Thank you, Jeb, ha. Namit namin. Maraming salamat. Namit namin ang napakababait mong parents. Mga talim din pala. Si Rolly at si Meng. Leasing, yun ang apelyido. Ano nila, relative nila si Gary Leasing. Gary Leasing. Go. Baka sumobra ka na. Hindi pa, wala pa tayo sa Pampang. Ngayon kami hindi ko makita. Ayan. Busy kasi alas 5. Yeah. Ayan, may tindahan ng bolts and nuts. Lahat ng bolts and nuts. Kanina bumili ko. Bolts. Pero yeah, at bolts. least meron kang... Nut pala. Oh, bolts and nut. Pero at least meron ka dyan kung... Kasi yun ang specialty nila. Para sa tricycle. Kay Macho. Bumili ko. Ayan, pag kumanan dyan, friends, papuntang Pampang Market, Palengke. Dito tayo, diretso. Dito sa mga tiles. Lakas ano? Dito sa mga tiles. Asan ba yung tiles? Ito. Dito tayo, hindi tayo dito bumili. Dito ba? Bumili dito. Dito? Yes, anong pangalan itong lalaki? Jonathan yata. Naku, Jonathan. sarado. Hindi, andun sila. Teka, yung ano. Hindi ko na guys na black. Nakuha na 6 pala ang basag. 6, hindi 7. Tapos dinagdagan na lang ng dinagdagan na lang ng another 6. So 12 ulit ang ating iuwi. Thank you, Jonathan. Usok na si Janet. Oh, ang bango-bango. Ito, lumalapad. Sa kakakain ng manok. Hayaan mo na. Life is too short. Enjoy lang.